So yan yung ating Pardus road bike no. So few months ago iniisip nating ibenta tong bike na to dahil hindi na lang natin nagagamit. Pero dahil halos na ko na yung pyesa niya or na ko na yung mga parts na kailangan ko sa kanya, uh, I decided na buuin na ulit siya and uh gamitin. Good day everyone. Welcome sa aking vlog. So for this uh, vlog, ang pag usapan natin isang aking Pardus alam niyo na dati kung ginagamit itong bike na to, ito yung layo natin ginagamit pag nagtatarlaklok tayo. And ngayon, uh, nabuo na naman ulit siya. So dapat nga ibibenta natin siya, pinost natin siya sa internet pero dahil nga size large and ayoko naman babaan yung presyo sa kanya. So hindi siya nabenta and uh, talagang siguro para sa akin itong bike na to dahil ngayon, nakalain nyo na kumpleto ko yung piyasa niya and nabuo ko na siya. So ngayon masaya ako sa pagkakabild ko sa kanya kaya gusto ko i-share sa inyo. Uh, gusto ko i-share sa inyo 'yung detalye kung anong ginawa ko sa kanya na halos parang nagkaroon ako ng bagong bike ulit. Kung pinapanood nyo 'yung vlog ko, malamang nakikita nyo 'to sa mga ibang rides natin, sa mga Tarlac loop natin or sa mga ibang adventures natin even sa Cavite. And eto, buo na ulit siya and i ko sa inyo kung ano 'yung thoughts ko sa pagbuo nitong bike na to. Or ano 'yung naiisip ko sa pagbuo ng bike na to. Pakita ko muna sa inyo kung ano 'yung specs ng bike. So eto 'yung specs niya is sa, sa frame muna tayo mag-uumpisa. Ito yung Pardus Robin uh, Sports uh, Full carbon siya Carbon frame, carbon din yung fork niya Tapos yung kasama niyang original na Shimano 105 Yan din yung ginamit ko sa kanya Shimano 105 na STI And also Shimano 105 rear derailleur And ngayon naman sa crankset Naka SRAM Force na crank Yan, carbon fiber yan Tapos naka P505 na power meter So ito yung mga unang labas ng uh, majin P505 na power meter Meron siyang 107 BCD at dahil diyan meron din siyang chain ring from PassQuest na 107 BCD din. 50 tit pala yung chain ring na yan. Sa preno naman, nilagyan natin siya ng TRP Spire na brake caliper at tinernohan natin yan ng Tektro Rotors. Siyempre, pag ganyang preno, ang ginagamit natin dyan is BC9000 na cable. So nga pala no, medyo limited itong BC9000 cable na cable sa internet. Hopefully eh, may makita pa tayong supplier nito. Kasi napakagandang cable nito para sa mga ganitong klaseng preno. Ang kadena ng ginamit sa kanya is sa uh, KMC na 12 speed. Kahit na 11 speed siya, 12 speed yung ginamit ko kasi feeling ko mas uh, efficient or mas okay ang shifting kapag naka 12 speed. And isa pa, mas narrow siya. Mas kapit na kapit siya dyan sa narrow wide na chain ring. Mas less ang chance na magkaroon ng chain drop. Para sa kaset naman, ang ginamit natin dyan is itong recommended din natin na Sunshine Ultralight na kaset. So yan, medyo ano yan, matagal natin ginagamit and recommended ko siya kahit na budget pero magaang. Yung RD hanger niya, pinalta natin ng Redshift na direct mount RD hanger. So para sa akin, mas okay to kasi mas madali magpalit ng gulong and mas precise yung shifting. Para sa saddle, gumamit tayo ng Brooks B17. So, hindi tayo sure kung bagay pa ba siya. Let me know sa comment section kung sa tingin nyo bagay itong saddle na to. Para sa wheelset, ito na nga yung pinakamaangas na bago nating wheelset, yung Nipes Maui 45. So, kung hindi nyo pa napapanood yung unboxing video nitong wheelset na to, click nyo na yung link sa taas. Siyempre, para sa gulong, uh, kung napanood nyo yung vlog natin na nakaraan, gumamit tayo ng Victoria Corsa Next na TLR or, tube, or Tubeless Ready. Para sa gulong sa harapan naman, gumamit tayo ng Victoria Corsa Next na hindi tubeless. So by the way guys, itong Pardus is hindi sponsored sa akin to ng Pardus. Uh, sariling choice ko to na bilhin itong brand na to. Uh, shoutout pala sa lahat ng mga subscribers natin sa Middle East. Alam ko maraming naka-Pardus dyan. Medyo kilala sa Middle East to. Dumami yung mga subscriber ko doon dahil nakikita nila nakapardos ako dati. So, shout out sa inyo lahat dyan. So, ngayon, let me explain bakit ginawa ko siyang one by or bakit naging isa na lang yung plato niya. So, unang-una talaga reason niya, to be honest, is uh, nasira ko yung left na STI niya nung nilipat ko tong groups na to, dun sa seka dahil nga nasa masyadong komplikado yung routing and sa lang konti yung FD niya. So, nasira yung left na STI niya. Actually, mas prepared ko yung 2 kasi Uh, mas efficient yung tubay, unang-una. -una. And pangalawa, uh, pag sa ahon, sigurado hindi ka mabibitin. Dito kailangan mag-adjust, kailangan mong maghanda ng mas malaking cassette para makaahon ka kung sakaling decidido kang gawin ganito yung setup. Ang nakalagay dito is sa uh, 50T na uh, Pasquest na chainring. Okay na yan para sa akin dito sa Pampanga area. So halos ko konti lang naman yung ahon dito and uh, kayang-kaya naman yan ng 1130 to na set na kaset so hindi ko kailangan masyadong lakihan. Para sa mga ride ko na below 50 kilometers or yung usual na ikot ko, okay na sa akin yung one by na setup. And sa pang kong gawin sa kanya is ilagay siya sa indoor trainer na gamit ko, yung Magin T600. So para sa akin, okay na yung one by doon. Hindi naman ako masyadong magsishift-shift ng uh, malit na gear. Um, wala naman akong bala na magka-climb. And kung kailangan kong mag-climb or may mga Long ride daw pupuntahan na may Ahon. andiyan pa rin naman yung Seka which is gusto-gusto ko rin siyang gamitin sa Ahon and tuby siya tapos naka-di2 pa, 'di ba? Isang pinanalo gusto ko sa kanya yung bagong RD hanger na lagay ko sa kanya, ako napansin nyo, uh, meron siyang red shift na RD hanger, direct mount na RD hanger. No, observe ko 'yan sa Seka kasi yung Seka, meron siyang kasamang uh, RD hanger galing sa mga kaibigan niya sa Seka Bike Philippines, sa SPN Cycle. Sinubuan so, ko yung direct mount na RD hanger. Obserbasyon ko sa kanya is mas mabilis yung response ng shifting niya and mas madali magtanggal ng gulong. Yun yung I think, malaking benefit doon and somehow naman iramdam ko yung pagkakaroon ng magandang alignment ng RD tsaka ng cassette niya. So ito uh, yung PassQuest na chainring. Ayan, kasama to sakto to dito para sa Majin P505 na naka-107 BCD. So kung makapansin nyo, ito yung mga first generation na Majin P505 na power meter meron siyang plus minus 1% na accuracy. Ang pinagkaiba lang ito sa bago is wala pa siyang kasamang crank arm and kailangan niyo mag-provide ng crank arm. So yun yung difference niya. Unlike ng mga QED and PES ngayon na may kasama ng crank arm, hindi na kayo mag-source pa. So ito, galing sa mga kaibigan sa SPN Cycle. So nakasarampor siya ng na carbon na, na crank arm. Nilagyan na lang natin din ng Pasquest na uh, chain na sakto sa kanya na 107 BCD. So, karamihan ng mga parts dito, uh, even the saddle that I have, yung brooks, eto yung mga nandito sa bahay na bala kong ilagay sa ibang bisikleta, na bala kong gamitin sana sa mga ibang projects natin. Pero, napagsama-sama ko naman and nakabuo tayo ng bike. And sakto rin, dumating tong wheels at ito. So, ito yung recent na nirebu natin, yung Nipes Maui 45. Feeling ko sobrang bagay siya para dito sa Pardo, So kaya kinabit ko na rin siya. Eh hindi ko kundi pa niyo 'yung video na ginawa ko tungkol sa wheels nito to. Click niyo na lang yung link dito sa taas. So ano pa 'yung mga future na plano ko sa kanya or ano pa 'yung mga gusto kong gawin sa kanya? Um, siguro palit ng cockpit. Yeah, kung makikita niyo 'yung cockpit niya, hindi pa 'yan carbon, uh, aluminum pa 'yan. Pati 'yung uh, drop bar, tsaka 'yung seat post, uh, gusto ko sana 'ng gawin siyang carbon. So ngayon, ang gamit ko lang sa kanya is mga regular na parts niya or yung mga stock na parts niya. Yung stem, pinalitan ko ng 120 pero hindi yan yung original. Pero medyo budget lang yan, hindi siya magaang. So, okay na yan for now dahil sa indoor natin gagamitin and meron naman tayo medyo high-end na uh, bike na gagamitin. Pero yon yun yung mga gusto kong palitan sa kanya. Isa pa yung chainring niya, parang gusto kong palitan ng mas solid na chainring. No? Kasi yung mga ganitong design, uh, magang siya Okay siya sa mga maliliit na numbers like mga 48, 46 na chain ring. Okay yung ganyang itsura or ganyang design. Kung 50 or 52 na chain ring, medyo malaki na yon. Mas okay sana kung yung medyo may pagka-solid yung pinaka-chain uh, niya. Hindi yung design na kulang-kulang siya or ganyan ang butas butas kasi medyo may chance na mag-flex yan or maliko mo kapag ka sa mo talaga or medyo malakas na power yung ibibigay mo. And also in the future, kung sakaling magkaroon tayo ng access sa, na, sa mga Chinese na wireless na groupset and kailangan nating itest or may mga product tayong pwedeng itest na kailangan ilagay tanggal gabit sa bisikleta, eh ito yung bisikleta na yon Ito yung bike na gagamitin natin pag-testing yan kasi yung seka is eh, sobrang okay na ako doon. Ayoko na siyang galawin eto yon ito yung bike na gagawin natin pang testingan ng mga iba't ibang parts or uh, products na kailangan nating i-review so kaya ko rin siya bino okay so kayo may naiisip ba kayo yung magandang gawin sa kanya uh, may tanong ba kayo sa pag-setup ko ng one by may nakuha na agad akong tanong na chain drop kung hindi chain drop ba daw to ma-share ko lang mabilisan depende sa pagkakagawa nyo, bakit hindi nagkakaroon ng chain drop no maraming reason bakit nagkakaroon ng chain drop pero marami din paraan para magawa ng solusyon yung pag-chain drop sa mga one buy. So buwan natin ng content yan, yung pag-one buy, kung paano mag-one buy, ano yung mga ibang dapat tingnan sa pag-one by, Medyo familiar naman ako kasi sa single speed ganun din yung haro sa setup ng one buy. Yun nga lang, sa one buy eh, nagkakambyo sa likod. Sa single speed, hindi ka na magkakambyo. Pag naiisip yung ano pa yung gusto nyo dagdag, ano yung gusto nyo itanong, lagay nyo sa comment section and maybe sasagutin natin sa susunod na vlog at sa mga vlog na parating pa. Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe. Go vegan! Thank you.